Hello, what's up? What's up mga tropa? Ngayon, magbablog po tayo ngayon. Kahapon kasi meron akong sinot kahapon. Kaya lang, nakat yung video, hindi na save yung intro ko. Saka yung mga ibang part, yung interview ko dun sa iba-vlog natin ngayon. Ang vlog natin ngayon is regarding sa computer and typewriter repair shop. Okay, so ngayon mga katropa, alam naman natin na hindi na uso yung makinarya, alright. Hindi na uso ngayon. Pero meron akong isang natuklasan na pagawaan ng computer. Yung dati nilang negosyo is gumagawa sila ng makinilya or typewriter. Alam nyo ba guys, yung pagawaan na yun, napakatagal na, since 1980s pa yun. Kasing tanda mo yun, ha? Yes, matanda na talaga yun. So, yung mga manggagawa nila, syempre matatanda na rin. Shout out kay Kuya Francis at kay Kuya John. Kay Kuya. Ng Apple Source Computer and Typewriter Repair Services. Alam niyo ba guys na pwede kayong maging computer technician kahit hindi kayo nakapag-aral ng ng computer technician. So meron na rin akong isang kilala niyan, kaibigan ko. Shout out kay JC Samson. Samson, self-taught yun. Okay, hindi sila nag-aral ng computer pero napakahusay nilang gumawa ng computer. So nung tinanong ko sila, sabi ko, Kuya, from makinilya to computer, paano kayo nag-switch? Ang sabi niya nun, 2000 nun is hindi na uso masyado yung makinilya. Kaya nag-try sila ng mag-repair ng computer. So ngayon, sariling aral lang, experience, then YouTube, then saka sila natuto gumawa ng ng computer. Then pati printer ginagawa na rin nila mga tropa, pati laptop. Piruin mo yan, hindi talaga sa school natututunan lahat ng bagay. Kung gusto mo talagang matuto, pwede mong pagsikapan at pag-aralan kahit hindi ka nakapag-aral. So hindi dahilan yung tapos sa pera para hindi matuto ng mga kaalaman. Mga estudyante dyan, kaway-kaway. Katulad ngayon, walang school ngayon. Online lang. Yung iba, syempre, walang pera para mag-enroll. So pwede naman po tayong manood ng mga tutorial sa YouTube, Lumang libro. sa mga lumang libro para matuto ng mga bagong kaalaman. So yun. So ngayon, siya nga pala, natuklasan ko yun kasi naghahanap ako ng ng supplier ng mga parts ng computer. So napadaan lang ako, aksidente lang akong napadaan dun sa Alabang sa Pote Road. Tapat siya ng ABE College. So malapit din sa SM Las Piñas yun eh. So nakita ko lang yung shop niya. So pag pumasok kayo dun, yung itsura parang magulo lang, makalat. Pero pagka pumunta kayo dun, marami kayong mabibili. One-stop shop. Oo. So bukod sa pagawaan sila ng computer, makinarya at mga printers, narami rin sila dun ng mga cellphone accessories from Japan. So yun yung mga mabibili dyan. Tapos mga parts ng mga laptop. Ayun. So expert sila doon. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung taga Las Piñas ka or taga South ka, dayuhin nyo po yung Apple Source Computer Shop. Si Sir Francis po yung namamahala doon. Pero alam ko tatlo silang magkakapatid doon eh. Sila yung mga nagre-repair doon. So madali silang kausap at may warranty yung mga gawa nila. Sa kapag ka bumili ka ng pyesa, bibigyan ka nila ng warranty. So talagang ka nagka-problema, balik mo lang sa kanila, madali naman silang kausap. So dun po yung sa may Las Piñas, along Alabang sa Pote Road, tapat ng ABE College. So pwede kayong pumunta doon. Ang open nila from 8 AM to lang sila 3 o'clock. So maaga sila nagsasara kasi parang libangan na lang nila yon mga tropa, kasi parang gusto lang nilang maglibang-libang, kaya
nag-open sila. Hindi na sila nag-overtime kasi medyo may edad na, kaya ganun. Pero subukan nyo. Subok ko kasi marami na akong nabiling parts din ng computer, mga desktop. So hindi naman ako napapahiya. So napakaganda ng quality. Kaya yon mga tropa, try na. So, papakita niya lang guys yung mga chinek mo doon. Yun. So mga picture, mga photos. Pictures, ganyan. Na wala po kasi yung video ko nung nakat, hindi nag-save bigla. So in-interview ko sila. Hayaan nyo pagka sunod na punta ko, gagawa na lang ako ng another vlog. Sa ngayon, ni-endorse ko lang muna sila sa inyo. Sa mga taga-South dyan, Las Piñas. Okay, dayuhin nyo po siya. Napakamura lang po ng mga pyesa nila doon. Pwede nyo tawaran. Ayan. Basta kayo mabuting tao at mabait. Mabait din sila sa inyo. Ayan. Okay na. Laptop. So ayan po. Ayan. Ano yan? Dala mo? Kailangan ko ng memory. Ayun, sakto, bibilang memory. May memory? Kaya may memory? May memory ka? Ayan. Ayun, tama-tama, kailangan ko. Ano? Ay, pang desktop.